Kanami manong. Ay, ang kami man nagmulat strawberry apo. Adayo ba Ay, mga may 1 kilometro pa yun nong. Pasangat diretso na anong sa nyo ah? Ang garuda din tayo na po. Tayo nagmulan. Sige nong. Sumalsaro na kami madlang di ay. Ay, sibsibog damit po. Up. Dahito iti strawberry. At dati ni imula tayo nga strawberry. You know. Siyempre kabarbaro pa lang kay mula sumasapol nga masibugan. Makaraman tayo ito mga August ti strawberry na imas nga strawberry dito isuyo. Ayan. Dumakka ka, umaduti ko nga talang kanto.